Alam po ninyo, ilang beses ko nang pinakinggan, inulit-ulit ko talaga, inaral natin itong uh, panaybagong statement ni Apollo Kebuloy. Walang video, audio lang. At isa ho sa napansin ko, eh, parang ang daming kuliglig eh. Mukhang matitiris siya ng NBI at polis kung nasaan kasi puro ibon ang nadidinig yung background ng kanyang kinalalagyan. Nasa bundok siguro kung saan man. Ganun pa man, ang isa ho sa napansin ko dyan, maliban doon sa kuliglig o mga ibon-ibon, ay yun pong kanyang pinanghuhugutan pala ng impormasyon. Yan ang delikado. Galing sa vlogger na fake news. Galing sa mga vlogger anti-Marcos. Yan ang pala, pinagkukunan pala niya ng impormasyon. Delikado yan. Delikado, delikado. Alam niyo yung kasong sexual harassment, rape, pisikal na di umano'y panakit sa mga membro at komplenat na humarap sa Senado, humarap sa Amerika, humarap sa, uh, haharap sa korte dito sa Pilipinas, ay napakabigat. Tapos ang pinanguhugutan ng impormasyong kaya natatakot sa sarili o tinatakot ang sarili ay yung sinasabi ng blogger na Antay Marcos na lahat halos ang sinasabi ay poor fake news. Delikado yan. Isipin mo na papakilalang anak na Diyos tapos naniniwala sa fake news naniniwala sa anti-Marcos vlogger. Kaya hindi ko na po ipaparinig sa inyo yung video dahil yung yung audio na sinasabi yung statement niya kasi ang akin pong personal opinion analysis parang out of the world ang kanyang mga pinanghuhugutan. Hindi lang yung fake news na nagpapalabas na galing sa anti-Marcos vlogger. Kung hindi, yung kanyang demand, out of the world talaga yun. Isipin mo, alam nyo kasi, mukhang hindi rin niya talaga alam ang kanya sinasabi. Ang warrant of arrest ay court order. Ibig sabihin, nasa judicial na ang kaso. W uh, wala na sa executive department kasi court na yan eh. Eh bakit ang demand niya sa executive department ang tindi? Nahingi siya ng black and white na sulat kay Pangulong Marcos, kay Justice Secretary Rimulya at PNP Chief General Romel, Marbil. Natiyakin daw na hindi siya ituton over o ibibigay sa mga puti. O huwag daw siyang maging biktima ng patibong na pagkatapos niyang mahuli, ibibigay siya sa Amerika, ibibigay sa mga puti. Parang takot na takot siya sa mga puti. Amerikano yon At sa Federal Bureau of Investigation. Yun yun eh. Isipin mo, mayroong court order, warrant of arrest. Tapos sumihingi siya ng tulong at nagdidemand siya sa executive department. Naku Apollo, baka hindi mo alam. Nakalimutan mo yata. Wala pa si Pangulong Marcos sa administrasyong ito. Nandiyan na ang problema mo sa Amerika at saka dito. Nabinbin lang sa Department of Justice ang pagpapay ng kaso kasi posibleng pinagtakpan ng mga kaalyado mo nung nakaraang administrasyon. Di ba ang linaw, paulit-ulit na sinasabi ni Secretary Remulla, apat hanggang anim na taong nakabimbing sa DOJ ang petition for review matapos ma-dismiss sa Prosecutor's Office ng Davao ang sex abuse or harassment na reklamo sa iyo. Kung bakit na-dismiss, ay eh, pinagdudahan niya. O, anong kinalaman ni Pangulong Marcos? At sa palagay mo, magbibigay si Pangulong Marcos ng assurance na hindi ka ibibigay sa puti? Bakit? hindi manghihimasok ang Executive Department sa trabaho ng judicial. Pinapaliwanag ko, nasa korte na yung kaso, wala nang kontrol dyan ang Executive Department kung hindi kanilang panindigan lang ang kanilang kasong ipinail. Nakalimutan mo yata ang trabaho ng mga prosecutor, DOJ, ay mag-imbestiga, mag-evaluate pag may pa probable cause natin sa korte. Ngayon, nasa korte na yan. Wala nang pakialam ang Executive Department. Eh bakit ang dami mong hinihiling? Kaya nga, ayaw ko na ipinarinig, kinukwento na lang po sa inyo na mga viewers, followers, supporters ng Mike Abbey Opinions kasi po nga, out of the world ang kanyang mga demand. Okay? Sunod na isyo. Big challenge ito sa NBI at police kasi sabi niya, hindi siya magpapahuli ng buhay. Hindi siya magpapahuli. Dahil takot siya doon sa patibong daw at takot siya sa mga puti. Speaking mga, bakit takot ka sa mga puti? Apollo, Kibuloy. Ang katakutan mo, South African. <laughs> Yan ang katakutan mo. Yung South African American. <laughs> bakit mga puti? Ah? <laughs> natawa na lang ako. Sana nakuha nyo. Kung bakit ako natawa. Alam ba ninyo? Pero, bibigyan na kita ng, bibigyan ko na kayo ng konting impormasyon. Baka alam ni Apollo Kibuloy, na ang mga nakukulong sa Amerika o kahit dito sa Pilipinas, huwag ka nang lumayo. Kahit dito sa Pilipinas. <laughs> Natatawa ko. Mano ko ba ito kukwento? Pag ang kaso ay pangaabuso sa kababaihan, lalo na kung minor edad, or uh, rape, alam ito ni Senador Padilla, muntik na siya eh. Ang kaso ni Robin Padilla noong araw, illegal possession of firearms. Pero ulit-ulit niya sinasabi, muntik na siya. Nagpantalong niya daw siya ng dalawang patong. Eh, ano nakuha na ninyo? Anong ibig sabihin? Sige, tutuloy ko na. Ang mga may kaso ng rape dito sa Pilipinas at maging sa abroad, nire-rape din yan. Nang kapwa bilang ko. Yan siguro kinatatakot ni Apollo. Sipin mo, sabi niya, anak siya ng Diyos, maririp siya ng mga ang lalaking tao. <laughs> Di ba? Kaya, Apollo, huwag ka sa puti mag matakot. <laughs> matakot ka doon sa mga <laughs> Delikado yan. Yan po yun. Pasintabi na po. Ano ha? Walang mali Pero yan po. Tanong nyo. Tanong nyo mga nakukulong. Nakulong. Kung hindi man sila nagkaroon ng ganyang karanasan, muntik na sila. Si Robin Padilla ay naamin niya. Kamuntik na siyang ma-rape sa Muntinlupa. Ewan ko anong ginawa niya, bakit hindi siya na-rape. Samantalang illegal possession of firearms. Kaya yung kasong rape, pang-aabuso sa kababayan, lalo na sa mga minor de edad, pag napatunayan, patay kang bata ka. Palagay ko yun ang kinatatakot. Anyway, balikan ko yung NBI police. Kasi yung sabi hindi siya magpapahuli. Kahit na sabihin niya, daling sa korte ang kaso, sa korte ko kay haharapin, hindi ko talaga pwedeng panghawakan na kanya sinasabi. Di ba? Noong siya tinatawag ng Congress at Senate, sabihin niya, muro-muro yan. Dalhin niyo sa husgado, dalhin niyo sa korte ang kaso, haharapin ko yan. Ay, nung daling sa husgado, mayroon ng court order, warrant of arrest, ayaw pa rin eh. At ngayon, sasabihin niya eh, Diyan daw siya mamamatay sa Pilipinas. Ayaw niya magpadala sa Amerika. Ano, manlalaban ka? Aba, good luck sa PNP at NBI. Kasi sabi niya, hindi siya magpapahuli ng buhay. Okay? Umiyak-iyak pa nga siya. Kaya tuloy, yung kanyang mga statement na yan, sa akin pa ulit-ulit na pag-review, ayaw ko nang iparinig kasi nga parang paawa lang eh. Umiyak pa nga siya eh. Eh bakit parang guilty ka? Alam mo, Apollo kay Buloy at doon sa kanya mga followers, siya po ay akusado pa lang. Hindi pa siya napapatunayan. Eh bakit takot na takot kang makulong? Eh yun ang proseso eh. Kinasuhan ka, available din sa Dabaw, dito sa Pasig, non-bailable. Yun ang mabigat. Sa Senado, makukulong ka ilang araw lang. Sa Amerika, hindi natin alam kung anong batas doon. Kasi mas marami ang kumpen. At sabi nga niya doon sa kanyang audio eh, 43 counts ang kanyang kaso sa Amerika. At porte rin daw, dalawang daw mga abogado. Yung eh, pala, dami mong abogado eh. Kaya mo naman pala eh. Eh bakit takot na takot ka? Huwag kang matakot sa puti. Huwag kang takot sa mga Amerikano. Huwag kang matakot kung wala kang kasalanan. Period.